ayun nga po, naglalakad ako. Tapos, sa may malapit doon lang kay may Rogeline. Rogeline nung batang nagtitinda kanina sa may last video. So, nakita ko itong malaking tindahan ni nanay na may maraming samot-saring paninda. Chichirya, may biskwit, may mga noodles, may mga candy, may pangluto din, kape. Halos lahat nandyan sa kanyang paninda. Tapos mga gulay. Meron din silang barbecue. Sa kamerahan, sariling kanilang barbecue. May mga pandesal din to. So, ito. Say pangalan ni mo, te? Maribet Kalibay. Maribet. Maribet Kalibay. Yeah, pila na kaka-years nagtinda? Amot, nakalimut ako. Dugay na. Dugay na. Katuwang nag-pandemic, Tagalog. Yung pandemic po ba, nakaraos din kayo nagtitinda? Nung pandemic? Oo, nanak ko din. Nandito ka na. Pero mahirap ba yung pagtitinda mo nun? Mahirap? Mahirap. Ngayon, Hindi na mahirap. Hindi na siya. Oh, tingnan mo yung tindahan ni ante. Madaming tinda, oh. Daming isda. Daming isda. Ang ganda ng smile ni ante. Nana ka sa YouTube, te. Uy, umalis. Hi. Pilig tuyo nga. Tira. Shake. So, ayun, bigla akong automatic na nag-cut kasi may customer siya. Medyo marami kasing customer na bumibili sa kanya kasi ang dami niya sa masaming paninda. At sa kita mo naman sa video na busy silang mga kamag-anak niya. So, ito, kaliwat kanan ng kanyang mga customer. Yan. May nagbayad na. Yan, suki niya yan. Ito, may baby, hi! Yan. Ganda na sa ate. So, yan. Ba't ibang suki din yan? Dami niyang... Pati yung barbecue dun sa kabila. Kapag gabi daw. Sa inyo din yun. At alam nyo, kahit busy si Madam, pinaunlakan niya ako na mag-interview sa kanya. Tapos, i-view or i-feature yung paninda niya. Sobrang dami talagang paninda ni auntie. Yan. Yun. Alam niyo ba, nakaliwat kanan talaga yung customer niya pagdating niya ganyan. Nag-video ako. Nagulat talaga yung customers niya kasi may nagva-vlog sa tindahan niya. Yan. Kita nyo naman, may gulay. Alam nyo na, pag sa mga taga-Arroyo o gusto nyo pumunta dito sa may looban ng Arroyo, may ganitong tindahan na sobrang laki. Sobrang madaming mabibili. Ayun, nakita nyo na kakabili nila lang ng paninda sa loob ng NCC Mall, doon sa may malapit sa may Center Point, sa may Matina Crossing. Then, ang ganda ng mga karne nila. Yun, fresh na fresh talaga. Honey, baby. So, ito, habang busy sila, pinuntahan ko yung yung anak nila doon sa may barbecuehan. Kaya siya naman yung may interview ko kasi medyo hindi siya masyadong busy. So, ito yung interview niya. Kuya, anong name niyo po? Sandy Boy. Sandy Boy. So, kasali din tong barbecue dito sa may yung malaking tindahan dito. Opo. Ilang years ka na nagba-barbecue? Mga 4 years. 4 years. 4 years. Nagtatrabaho na po kayo? Ha? Nagtatrabaho na po? Oh, Ano pong trabaho niya po? barbecue. Barbecue. So, ano yung pinakamabenta niya na barbecue?
Isaw at saka yung ano, butikulon. Isaw at batikulon. Oo, yun. Saka yung pork. Anong presyo niyan? 10 pesos lang. 10 pesos yung dalawa. Opo. Pero yan yung ano, maunang maubos. Yung ano, yung isaw. Nauna maubos yan. May pork kayo. Pero Sa ngayon, wala. wala. Baka bukas meron na. Bakit daw? Bakit daw walang pork? Kasi late na dumating yung ano, pork. Late na. Kailangan pa talaga marinate. Wala, kailangan pa yung marinate. Kano-ano nyo po yung nagtitinda po yan? Si auntie? Si mama ko yun. Mama. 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 Mahina yung benta or ano? Malakas Depende. din. Merong malakas, meron din mahina. Hmm. Hmm. Pero nung bumaha dito sa Arroyo, anong ginawa niyo? Kuan. Hipos. Sige. Siguro, Bisaya, Raguds. Bisaya or Tagalog, nana. Kanya. Kuya ba ito yan ah? 73 ko lang sa. Kulang. Nakabasa. Mabisi nila masyado. Ayos, sugar. Hindi lang kami tayo. Ano, ini mo sa mga. Ano yung talaga niya? Like, paano sa YouTube? Naganan yung customer. Isa igual na natin. Pinoy Rab naman ni siya. Pinirap. Katong dito po. Sa Arroyo sa atong ni adto dre. Foreigner. Yan, nag-iiwan na si auntie ng kalabasa. Go, auntie. So, magpapamilya kayo na nagtitinda. Yan. Pero ano yung pinakamahal na gulay ngayon na bilihin? Alugbati. Lug- At saka yung ano. Alugbati at Talong. yung talong, Cabbage. cabbage, Repolyo. repolyo. Oo. Pero minsan ba na pag bilhin nyo may sira yung gulay? Oo, minsan. Anong ginagawa nyo? Nire-refund? Or pinapabayaan nyo na lang? Ha? Tinatapon. Tinatapon? Inaabono nyo? Ay, hindi. Hindi. Like, tinatapon nyo lang na sa basura. Tapon na yun ang basura ba? Pero ilang year, like, ilang years na kayo nandito nakatira sa Arroyo? Hindi ko alam. Mga 2019 na. Parang Dito na 3, kami, 2019. 5 na something, 5 years or 3. 5 years na. Yata. Ayan. May nagpaluto na ako. Dek, kay Kim Kim yan, Dek. Kim. Ayan. Busy nila masyado. Iiwan ko sa tuya ng isda. Na. Ante. Benta. Masyadong malakas yung benta na ante. Yan, masamba ka na. 70. 70. Medyo sabihin na. Marami na bumibili dito. Kayo na nga daw. Kuliki si ante o. Kami daw. Kaya na namalit.
Terus lang. Kita niya, Seth. Kim. Karni. Ito, yanaw. Kasi pilihan pa. Kaya niya kaya. Marami taga-skip na na. Ay, sa camera te. Parang kuya, madami nang bumibili sa inyo ngayon. Oh, parang madami na, no? Oo, marami. Ngayong oras ba yung yung maraming bumibili sa inyo? Like gabi na. Oo, mga kuwan. Mga 4 pagabi na. Kung paggabi na, mga 6, 7, 7 p.m. Pero minsan maubos lang yan lahat. Oo, minsan. Pero anong ginagawa niyo sa like may matitira na Nilagay sa barbecue? nilagay namin sa kuwan, freezer para bukas di masira. Di masira. Pero yung pritong isda, anong ginagawa niyo dyan pag may sobra? Ano sa mo? Wala. Pero pag yung piniritong isda, anong ginagawa niyo pag may sobra? Kuwan. Nilagyan namin ng gulay. Tapos ibebenta nyo naman. Ayos din. Matipid. So, ito po. Yan. Kitang-kita nyo naman, masamasaring gulay, iba yung bumibili. Ito naman, yung anak niya. Busy talaga si Ante na punta. So, te. Tapos, balik na Kumusta? naman tayo sa Ante. Parang dumarami yung benta kanina. Actually, si Pinoy Rab nagpro-promote ng mga like mga negosyo dito sa Arroyo or sa Matina Crossing. Kaya ikaw yung napili kong bibidyohan para dumarami yung customer mo, ate. And makikita na yung mukha mo sa YouTube. Ay, ka sa camera sa YouTube. Ay, kate. Yan na may bumibili na naman. So, ayun naman, hindi ako talaga na maka-interview ng ayos kay Auntie. Pero alam niyo naman talaga, kita-kita niyo naman na maraming suki si Auntie. So, alam niyo naman, intindihin talaga natin kasi yan yung pamumuhay niya dito sa may Arroyo. Matina Crossing. So, sariwang yung isda. Madami ding mamimili. Ganyan talaga yun nandito. 6'9". Observe lang kayo dito, Auntie. Sila? 7 po. Pilang katong hotdog, te? Pinakatdog? Isa lang. Salam, pinisi. Di pilang bangos ni mo yapon te? Busway ka. Ang imong tilap. Ang tilapsya. Ba? Ay, hello. Hi, te! Video lagi. Nara kasi YouTube, te. Pumili si Ante ng isda. Kaya pa, te. Kaya pa. Kaya. Bala, kaya ba? Basta kayahon. 411. Kanay mo ah? Kani daw te.
Bangon na to. Team Bangon. 134 ni. Sama, larga? Pila te? 134. 1, 3, 4 plus ugba. Lasok ba 5? 139. Ano lang? Hindi Isa na po na ha. mo labasan? Oh, ay, lamas ite. Hindi ka labasan mo. Tanglad ra te. Tangladra. Yes. Kali? Pila ko? 1, 3, 1 Oh, hapon. 141 tanan. Sugod. Ilan ni? Sulat na si Ante para ano, bungag sa utang. Oh, ba to? Oh. Isa lang sa nite. Talan ang talan. Tarate, oh. Na, kita na rin mong naon nila. Sa Pinoy Rub, yeah, sticker na na siya. Yes. Yes. Ano ka, te? Star na ka, te. Sista na ka. Hmm? Yes, na ka sa kan. Pinoy Rub. Anak ko dito. Yes. Pag mahuman niya siya, ano, pag mahuman ko Kita na shoot. sa YouTube, oh, sa YouTube yun siya. ano ba? Sa YouTube. Nana ko yung, ano, tong tulo na na-videohan ako. Mahuman siya edit, so, nana siya sa YouTube ron. Sila, tulo. Pati akong papa. Kat, si ante, nana siya sa YouTube. O, para managhan imong content, imong customer ni mo. Kasi ba niya? Ako na ni? Oh, mo na natin. Ano ba? Ipilit na ni mga samot na. Sa ipilit. Sukay pa ba yan siya sa akong mother? Sukay pa ka sa akong mother. Sukay. Tiglista. Tagalista. Hiram. Tagalista. Ako na yung At taguan na. Yes po at least si ante nagpapautang. Minsan ba may hindi bumabayad sa'yo, ante? Tapos anong ginagawa mo, te? Wala lang. Wala lang. Maghintay lang kailan mo bayad. Ganun Tapos pag lang. nakalimutan na, Wala. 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 Sabihin mo rin, te, na ano yung utang mo? Busy siya. Okay. Bisawat sa lang ni Day. 15 na ako, ate ba? 15 lang yun. Okay. Ito na. 35. Kilo. Pinalag si Best Dahon, te, 3, te. Nakakagibig dahon. Wala pa. Wala pa. 35 na kung kami sa inyo na. Tres no? Oo. Dito ka 50? Oo. Saan? Ang kami ito dami? Kami na 32? 32. Ah. Sugba tayo dito. 32 lang siya. Hi, te. Hi, sa camera, te. Ito na vlog? Oh, vlog. 153. Yes. Ilan? 153. Kapit vlog. Vlog na. Oh, nana ka sa YouTube call. Kapunti. Ay, ko YouTube ba? Ay, awam, kara ako pa rin. Ilan eh? 143. Kara. Buy-buy. Kara ako. Ano naman kami? Oh, ako. Natural niya kami. Kita lang, leaks na ito diya ba? Oh, kamahal. Pa. Oh, Ngit man. yagi ng 857 ang kami. itang. Okay. Yay. O sa'yo, pinakamahalin mo nga ano, te? Ano pinakamahal mo na Karne. isda? Kaning baboy. Isda. Sa isda, te. So is that? 2 kilo. Asa dire? Bari Ah, bangus.
Hi, Cole. Good mo ron. Siguro. Mo na ang pinakamahal. Pinakamahal. Tambaka. Yan. Kita na. Murag, ano, sunod ugma. Sunod ugma, guro ni magawa sa YouTube. Sana mo ko ang barilis. Marilis. Kahit ko barilis ugma. Iya. Pero saan po kayo na kumukuha ng isda? Sa Pambiruan. Abang kiruhan. So, magkasa. Sa bangkirohan. Pero minsan po ba na may isda kayong nabili na parang may sira na, yung nabubulok, pero wala pa. Pero sa may bangkirohan mo may yung ibang isda nabubulok din. Pero tinitinda pa rin ng iba. Anong chine-check nyo pag bumibili kayo ng isda? Isda. Dalo na ako dito sa tindahan, maligyan na po. Anong chine-check nyo sa isda pag maganda pa siya i-benta? Maganda ba yan dito? Yung pula ba, may pula yung mata or hindi? Puti yung mata. Yung puti lang. Kasi minsan nangangamoy yung isda pag doon sa bangkirohan binibili. Oh, hi ante. Hello. Si ante, murag wa kailan ako ba? Si ante, oy. Disturbo man. Sabi ka sa YouTube, te. Oh, nabidyohan na ka. Si uncle. Si uncle sa YouTube. Si auntie. Si auntie busy. At least maraming bumibili sa inyo. Tapos after pag-post nito sa YouTube, marami na kayong customer. Maraming gulay. Yes. Maraming gulay. Maubos itong paninda nyo soon. Kasi ipopromote yung negosyo nyo po sa YouTube. Anong tawag na tindahan nyo po? Sir? Sari-saring store. Sari-sari store ni Sari-sari Sari-saring store. Sari-sari store. Sari-sari store ng Arroyo. Na mga gulay, na mga isda, na mga klase, mantika, pan, mga kimli. Yan. Pero saan yan galing yung puhunan nyo? Sa amin. Sa Amin lang din. So may CCTV pa sila auntie. Isa lang yung CCTV. Social naman ang tindahan na to. Pero nung baha po ba, ano ba yung ginawa nyo? Like, paano nyo ito niligpit kasi marami? Oh. Itapon na mo dito sa Pilipinas. So para doon, dinala nyo to lahat doon. Mabuti naman, hindi inabot ng tubig. Puto din tubig. Baka mabuhay itong isda ba pag inabot ng tubig? Baka langoy sila doon. Mabuhay naman yung isda. Pero ikaw po yung nagmamarinate ng karne. Minsan. Marinate ng karne. Kita ko kasi kayo kanina nagsa-slice ng hiwa ng isda, ng karne. Si Auntie, smile lang, smile dyan. Hi, anong masasabi niyo po sa nangungutang sa inyo na hindi binabayaran? Wala lang. Good luck for the new year. Bayad. Oh, konsensya niyo po daw. Konsensya lang Konsensya. Sabot sa Bisaya. Ha? Sabot sa Bisaya. Sabot to siya kay nasa uyab na Pilipina. Nasa uyab na Pilipina. Ganito siya. Andun na siya dire. Katong tao nga ako lagi. Dako. Kasi sa picture naka sa YouTube sir. Kita na din na pagkasunod ugma Kita na. Marusunod ugma edit pa man na nila. Nana to itulo ka na videohan na doon ako na sa YouTube daan sila. Nahuman naman. Nahuman na sa edit, human na. Nana sa YouTube.
Kaya si punta ko. Medyo anong lawas ka. Si kuya na panamali. Asa yung madyak? Ini 200 kilo. Diret. Ini 270. Kira? 270. Turun. Ano te, pilang kilo ani? Kana 270. Ha? 270. Ay, sobrang. Asa ni? Kini. Seven ni dong. Kaso ba 5, itito ka nandong. Ah. Yan, lang. Kusog paninda si auntie. Apay bulag. Daing in Tagalog. Ano kilo ani? Wala ka dong. Pwede ka sumutan? Ante. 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 Magbabay ka na sa camera, please. Bye-bye. Na, I am Pinoy Rab. Pinoy Rab. I am Pinoy Rab. I am Pinoy Rab. Bye-bye. Nana siya sa YouTube. Di, chikahi po na sa imong mga amiga na ka sa YouTube. Oh, makitan ka dito. Kitaan lagi. Makitan ko. Oh, makitaan ka. Pati mo Sa sila. gasa. Yeah, sa YouTube. I-kuha mo na. Namo po sa FB. Pinoy Rab. Ano ba? Kato, i-search na to siya. Pinoy Rab. Pinoy Rab sa YouTube. Nara to. Say gay. Yes. Bye-bye. So, yun na muna ngayon, guys. And don't forget to like, subscribe to our channel, Pinoy Rab YouTube channel. So, I'm your your beautiful correspondent, Ethel. And see you on the next video. Bye! I am Pinoy Rab.